Ay mga kalingap, magandang umaga po today at papunta po tayo ngayon kila Shaira, isa po sa ating mga beneficiary at matagal na po nating hindi napupuntahan, tsaka kila nanay po, ay nila yan at inuupahan po. Ay hello Shay. Dami. Thank you po. Ano to kuya? Pang gross, pang ano po nila, pang ano sa kusina kasi minsan po nakapag-chat siyang kailangan ang kulang lang sa kanila yung mga kagaya ng bawang, sibuyas, mantika, Apo. toyo, at yung mga gulay kasi andito lang, no? Opo. Andiyan lang po sa taas. Ano po kasi nung time na yun, magugulay po dapat kami kaso wala man po kaming panghalo. Kaya di rin po nakapagulay. Mahirap kapag walang ulam. Nay? Opo. Ayun, nanay. Andiyan po si nanay, oh. Ang masipag na nanay din. Oo, ang dami. Dito lang ako makadito. Ang dami. May groceries po mula sa channel natin, mga kalingap. Yan, salamat po. May mantika. Yun. Kompleto na. Pwede na ulit magluto. Ito po. Yo, may rekado ka na. Di ka na mag-ano na rekado. Oo. Problema na rekado. Siyempre may baon din sa mga bata. Ayan. Salamat po. Kape. Papa mo magkakape. Magkakape si... May panlap. Kamusta nanay kayo dito? Okay naman po kahit papaano. Nakaka-raos-raos naman. Wow, ayan. Pasensya na nay. Salamat din sa Minsan dala niya. tayong makadalo kasi medyo marami din tayong tinutulungan. Okay po yun. Buti marami pong natutulungan ng mga tao. Si nanay, mabait po si nanay. Hoy, pwede na kayong magpansit na yun. May pansit na pati. Ang mamaya na lang siguro. Mamayang hapon. Corn beef. Ayan po, counting groceries. Pero may kulang pa nay. Kulang pa sa Okay na. wala pang bigas nay. Ang dami. Magbibigay tayong pambigas mga kalingap para sa Kaya kanila. ako maghanap pa kami bigas. Para na mga tulong, halimbawa na yung pag-ano nyo, yung, di ba yung uling Diyan mo na nyo, muna. may ipon-ipon nyo, no? Oo nga po. Para sakali makaipon kayo sa pampuhunan ba, dun sa Apo. pinaplano yung tindahan, nay. Apo. Ito po, yan mula sa channel natin. Maraming salamat po Kuya Alvin. Welcome, nay. Basta meron lang baga tayo. Talaga. Meron tayong konting revenue sa YouTube. Yan, hinahati-hati po natin yun para makatulong po. Apo. Ayan. Tsaka pala, siya may nagpapatanong pala dun sa comment. Bakit daw nagkaroon ka ng ng tattoo sa kamay? Asan ba yung tattoo? Kita na natin kasi nakita ko na may tattoo po siya. Bakit mo naisipan pala na Ano pa po ako nito? 12 years old po. 12 years old. Apo. Bakit naisipan mong magpatato? Ano po masyado po akong na-stress na. Na-stress? 12 years old ka pa lang? Mhm. Ano ba yung kina-stressan mo yung 12 years old? Ano? Upo tayo. Parang dito tayo na. Upo ka din na. May pagtatapat na po ata sa ating si malay mo, maging din kami, makatulong kami. Sa man yung kina-stressan mo. Mukhang na luluhan na po agad siya Ano po? Sorry po, nakakaano ay. Parang hindi niya na maalala kasi. Na-stress ka. Ano ba yung ayaw mong yun? Nagkaroon po kasi ako dati ng case po. Case? Apo. Anong case yung nagkaroon ka? Ano pa lang po ako noon? 12 years old po. Then nasa school po ako noon. Ano po? Tawag dito. Nung time na po na yun, uwian na po namin.
Then, yun po nung ano po, nakidnap po kasi ako. Okay. Tapos po noong time po nung naglalakad na po ako nun pauwi, ako lang po kasi mag-isa nun ay. Tapos po bigla pong may babae pong tumawag po sa akin. Doon po sa may kanto po ng kalsada, sabi po niya, "Neng, pumarito ka," sabing ganon. Sumigaw po siya sa akin. Tapos sabi ko po, "Bakit po?" Gumanon ako. Tapos nakasuot po siya ng pang nurse. Tapos po sabi po niya sa akin, kung pwede daw po ako sumama. Kasi daw po yung nanay ko daw po nahimatay daw po dahil po sa pagod. Tapos nung sumama po ako sa kanila. Pinapasok po nila ako sa loob ng sasakyan. Tapos sabi po nung babae ay sabi, "Sakay na agad," ganyan. Tapos pagpasok ko po ng loob, bigla po nila akong tinutukan ng baril po sa ulo. Tapos ang bata-bata ko pa po nun. Tapos nung time na po nun, bigla na lang po ako naluha. Tapos sabi po nila, pag daw po ako nag-ingay, daw po, papatayin daw po nila si mama, tapos daw po ako. Tapos di na po ako nagsigaw nun. Tapos, nung time na po na nun, di ko na po rin alam gagawin ko kasi po first time lang din po nangyari sa akin yun. Tapos first time pa lang din po maranasan matutukan ng baril sa ulo. Kasi nung time na dinala po nila ako sa hideout nila. Tapos pagpunta ko po nun sa lugar, marami rin pong Amerikano, ganyan. Tapos, hindi ko na po alam gagawin ko nun. Nangingibabaw na po yung takot sa akin nun eh. Tapos, nung babae po, hinawakan po ako. Sabi po niya, tawag dito, huwag daw po akong masyado makot, gano'n. Tapos, may kinausap niya po yung Amerikano, tapos natatawanan po sila nun. Tapos po, nung time na yun, dinala po nila ako sa isang kwarto. Tapos nung papasok pa lang po kami, madami na rin po ako nakita mga bata doon. Tapos medyo may mas mga bata pa sa akin. Tapos nun, nung pinasok po nila ako sa loob nung kwarto, sabi po nung may isa pong batang lumapit sa akin. Sabi po niya, pagdating daw po ng 15 years old, dadalhin niya daw po sa Kuwait. Tapos po nung time na nun, paggabi na po ng paggabi nun. Tapos may pumasok po yung babae, tapos po isang Amerikano ulit. Pinainom po nila ako ng gamot. Hindi ko po alam kung anong gamot yun, pero malaki po siyang tabletang puti. Tapos sinalpak na po nila sa lalamunan ko nun. Tapos, tapos nung time na po nun, para pong nawalan po ako ng pandinig nun. Tapos, nagtahimik po yung buong lugar nun. Tapos gabi na po, di ko po alam kung effective po yun ng gamot or po. Tapos, nung time na pagsilip ko po ng bintana, may nakita na po ako nun, may dalawa po silang babaeng buhat. Inaagnas na po eh. Tapos, ayun po, takot na po ako nun. Kasi first time ko lang din po makakita ng Tapos sabi ko, sana hindi po ako magaya dun sa mga yun. Tapos ang time na po nun, halos, na rin, anong oras na rin. Basta gabi na po nun, tapos, ramdam ko lang po matahimik na po yung buong lugar. Tapos din po ako nakapag-isip na tumakas po. Tapos pag tayo ko po dun sa may kwarto, rinig ko po, yung mga bote po, nagtutunugan yun. Tapos, pag ko po nung kwartong yun, paglabas ko po, bigla pong, bigla pong may nakita po akong mga Amerikano po, may buhat-buhat pong bata sa ganito nila. Tapos, may mga po sila ng bote po ng alak. Yun po. Tapos, nun, dahan po na ako nun palabas. Tapos, yun po, po ako noon, nakita ko pa po yung lalaki po sa may gate na po, may hawak po siyang baril noon.
Tapos nakatalikod po siya ni Nay. Tapos yung isa pong baril niya, nasa may ganito lang niya sa kabila. Tapos nung hinawakan ko na po noon, ang liit ko pa po noon, tapos ang laki po ng baril niya. Tinago ko na lang po doon sa ilalim ng bangko. Tapos, ano po, yung may malaking gate po doon, yun po yung binuksan ko po. Tapos yung pagkabukas ko po, nag-ingay po siya yung talaga pong maingay po. Tapos yun, nagtatakbo na ako noon, naglusot na lang ako doon sa may maliit ko na po nabuksan. Tapos nung pagkatayo po nung lalaki po, nagising po siya ay hinabol po ako noon palabas po doon. Tapos binato ko po siya ng bato. Hindi ko po alam kung natamaan po hindi. Tapos yun, dire-diretso na po takbo ko noon. Tapos napakalayo po ng tinakbo ko noon. Nakarating po ako noon ng highway. Tapos ang tawag dito. Pagsakay ko po ng jeep, nakisabay po ako sa mga babae po nagsasakay ay. Tapos po pagsakay ko po yun, doon na po ako natutuliro, di ko na po alam. Tapos nung habang tumatakbo nga po ako, parang nakalutang na po ako, ganun. Yun. Tapos nung time na po na yun, na po, hindi ko na po alam, yun pala po nakababa na daw po ako ng sasakyan. Kwento na lang din po sa akin to nila mama, gawa po ng mga barangay talid po. Sabi po, daw, pagbaba ko daw po yung sasakyan yun, nawalan daw po ako ng malay. Tapos kung ano daw po sinasabi ko pagising. Tapos buti na lang daw po yung ID ko po nasa bulsa ko. Yun, doon po nila nalaman ng mama ko po, kinanta po nila kasi po may number po dun sa ID ko. Yun po. Tapos yung time na po, nun, madami pa po nangyari sa amin nung nalusunod-sunod. Tapos, nga po, hindi ko na po nun talaga naranasan na maglaro ganyan. Wala po nangyari yun. Tapos, nga po pati po yung pag-aaral ko po na-apektuhan. So, alam na namin kung bakit ka. Puro module nga siya eh. Module. Wala po, alas late na rin po lahat ng pag-aanuhan ko ay. face-to-face. Mula nun. Tapos po Na-trauma talaga siya na. Tumagal siya ng isang taon dun sa isang shelter. Tapos, isang taon ulit. Bali, 2 taon sa shelter. Kasama po natin si Kuya Robin. Pasok po. Ay, kilala niyo po. Hello po. Shout out. Nay, syempre sa pagiging nanay, nung time na mawala siya, anong naramdaman niyo, Nay? Yung balisa po kami gawa ng, kasi kasama niya po yung anak kong isa, yung sinundan niya. Kasi, sila grade 7 at saka grade 8. Ay di halos magkasama sila sa school. Kaibang nga lang. Pagdating niya ng anak kong yan, di mga bandang mag-aalas 4. Di, sabi ko, sabi ko si Isay, sabi ko ganyan. Mama, dumaan pa sa sa kaeskwela niya kasi yung daw assignment niya. Kinopya po ng kaeskwela ko. Di, okay naman po sa akin kasi kumbaga alam nung kapatid. Di pag nag-alala po kami nung mga alas 5 na, tanong ko na naman. Sabi ko, hindi po sila sanay na ganun oras po ako na uwi. Gabi na wala pa. Sabi ko ganyan, mga alas 5. Sabi niya, sabi mama, saglit lang Sabi ganyan, di. Ayun hanggang sa dumating na siguro alas 6, madilim na alas 6. Pahanap ko na dyan. At saka dun sa kapatid nilang lalaki, hanapin nyo. Sabi kong ganyan, kung saan nagpunta. Sabi kong ganun. Sabi ko, tanong-tanong nyo sa mga kaeskwela. Sabi kong ganun. Naikot na daw nila yung buong barangay na yun. Wala ang sayra. Kaya sabi ko, hanapin na natin anong nangyari doon sa batang yun. Sabi kong ganyan. Pagod-pagod din po kami nung rin ako, papatrabaho din kasi ako ng mga kawayan. Kaya kaya kumbaga noon po, hindi man nila ranas po talaga yung ganitong hirap. Dito lang nila naranasan. Mula po kasi nung mawala siya, yun na po yung parang kalbaryo namin. Sunod-sunod na po. Yung buhay namin naging ganito na, naging mahirap po ng tulog. Imbis na nga po yung mga may kasalanan po magtago sa amin, kami pa po kami pa talaga, pinalayo. Kasi
yun nga, mapipera sila eh. Tapos noong time po na palipat-lipat kami noon, parang ano, halos lagi ko pong sinisisi sa sarili ko sa nangyari po sa amin. Ano po parang ang ano, sabi ko pa, bakit ako pa ganyan? Sabi ko parang napaka-ano ko naman atang bata. Kaya lahat ng yung tumulong man sa amin na sa barangay namin. Sabi sa amin, mulaan niya ngayon, hindi na niya normal ang buhay niyo. Sabi ganyan. Isipin niyo anyang kayo niya abnormal na yung buhay niyo kasi kumbaga may tao anyang sa inyo eh, yung gumawa ng ganyan. Kaya parang kami, yung patago-tago, Balisa. palipat-lipat. Pero Nay, sa pagkatiwala natin sa Panginoon at ang Yun na nga lang po, Panginoon pinangahawakan pinaka- namin talaga. ang Siya na lang talaga pinangahawakan namin. Kaya pasalamat kami, may mga tao katulad nyo na kumbaga nakita kami kahit papaano. Siguro way na rin ng Diyos na kami matulungan kahit papaano. Nay, tuloy lang natin yung panalangin. Okay man na yung past case mo, okay na siya. Okay naman na, medyo tahimik na rin po kami dito ngayon. Kahit po paano masayapan kasi po sama-sama po kami lahat dito. Ang importante na buhay siya. Kasi Yun na nga lang po ang inaano namin na kahit papaano, kasama pa namin siya. Minsan nga po, naiisip ko na lang po yung tao dito. Kahit ganun yung katagal na parang basta yung parang pinaalala sa amin, parang bago pa lang din. parang Yung nangyari. Kasi parang yan na yung dahilan para kami mahirapan talaga. Dati na maayos ang buhay. Nakapag may negosyo pa yun. Kawayan na. Kasi doon sa lugar namin talaga maraming ganun. Baga, bibigay lang ako ng royalty. Lahat yan makukunan ko na. Talagang maganda yung Opo. Hindi po kami dito nangungupahan talagang hirap doon. talaga kami. Wala man ibang trabaho dito kasi may Tapos, Tsatsaga. nung mga time na rin po nun, halos po, walang-wala na rin po ako dun sa sarili, halos Tapos po may epekto rin po ng mga gamot pong sinabi sa akin ng doktor, ganyan. Kasi daw po halos ilang rin daw po yun bago mawala. Kasi daw po ibang gamot daw po yung pinainom sa akin ay. Tapos nung pina-check po ako nila mama sa doktor, yun nga daw po positive daw po sa drug test yung pinainom po sa akin na tableta po ng mga po. Tapos para po pala mawala po ako sa sarili, hindi ko po makilala sila mama at papa. Yun po. Ako'y ang awa dyan nung nakita ko yan kasi nung hinanap na nga namin yan, pinatawag kami sa barangay nung namin, yung barangay tanod namin na yung anak nyo, sabi ganyan, siguro magbabandang na yun, mag-aalas 8. Nasa ganitong lugar, sabi ganyan, puntahan nyo, sabi ganyan. Sumamaan niya kayo sa amin, sumakay kami ng tricycle yung sa barangay. Pagdating naman namin doon, siyempre, sabi ko, ano bagang nangyari? Sabi ko, ganyan. Tapos, basta doon nyo na lang malalaman. Siyempre, yung magulang, iba-iba na yung nasa isip ko. Na sana po, wala naman nangyaring masama. Talagang ipinananalangin ko po yun. Sana, sabi ko ganyan, Lord, huwag niyo pabayaan yung anak ko. Sabi ko, anak mo yun. Sabi ko ganun. Kumbaga, pinagkatiwala mo lang sa amin. Sabi ko ganyan. Kaya yung nakita ko po talaga yan, yung na lang siya sa lamesa, ganun siya. Sabi nga nung mga pulis doon, nakatulog na po, sabi ganyan. Sabi, kausapin niyo po, sabi ganun. Nung inano ko po yan, ginising ko, biglang niya po yan sa akin. Sabi, mama, sabi ganyan. Sabi ko, ano ba nangyari? Sabi ko ganyan, bakit ka napunta dito? Sabi ko ganyan. Ang lang sa akin yan, kinidnap ako mama, kinuha ako. Sabi ganyan. Talagang po, hindi ko namin malaman asawa ko kung bakit ganun ang nangyari sa batang yan. Na sabi naman po ng mga pulis, ang mga kasi, ang mga ganyan na
sindikato, marami silang nagagawang paraan. Kasi sabi ko, bakit ako sasabihin kilala? Hindi ko man sila kilala. Kilala po si Ganyan. mama. Pati yung pangalan. Oo, paano nasabi yung pangalan ko? Tsaka yung, anak ko na yan yung anak ko. Kaya nung na yun, di isinama pa ito nung nagpasama pa yung mga pulis kung saang lugar yung pinuntahan, yung dinalan sa kanya. Ayun po, sabi man niya, kaya niya gawa ng kumbaga, pa siya, nakakausap pa siya na maayos. Kasi nakasuka na nga daw. Nakasuka na daw yan eh. Sabi nung ng mga pulis doon. Sumuka na ho yan, pinakain namin. Sabi ganyan. Tapos nung sinama kami doon sa lugar na itinuturo niya nga po. Kasi paahon daw. Sabi ko, sa isip ko, wala naman dito ibang paahon kundi yung 2 lugar lang. Sabi ko ganyan. Gala lang. Eh nung time na yun, sabi, sige Anya, kaya mo pa ituro yung dinaanan mo, sabi sa kanya. Sabi niya, sabi ganyan. Nung lumampas na kami, doon sa gate na sabi niya, parang dito yun, sabi niya ganyan. Ang ginawa naman nung kasama naming pulis, ibinalik. Sabi, dito talaga niya yun. Dito ho yun, sabi nito. 2 gate po kasi nilabasan ko nun. Tapos dumating na siya dun sa bumaba kami ng dun sa pinakabayan. Nag-usap-usap ang mga pulis na, kumbaga, yung mga inipon-ipon nila yung pulis ng bawat bayan. Ilang bayan yun? Nasa 5 bayan ata, 4. Pinuntahan nila yung area. Ang problema ho nun, ito naman, na siya, yung nawala na siya ng na siya, wala na talaga. Sabi po nung namin, nung sa barangay namin, baka pwede naman ho i-hospital muna natin kasi wala na ho siya, hindi niya na kaya, sabi ganyan. Dinala pa namin sa ospital. Ang kasama na lang ng mga polis, yung asawa ko at saka yung anak kong lalaki. Ako kasama na nito, in-hospital namin yan. Nung pagdating po sa ospital na yun, tinitingnan po ito ng doktor. Hindi na nga talaga siya magising. Na siya yung na ganun lang siya, pero yung mata niya, yung katawan niya hindi niya na maigalaw. Wala na. Sabi ko nga kahit itapon wala na, hindi na talaga. Gawa ng kumbaga yung pinainom daw sa kanya. Yung Umepekto. Oo, umepekto na. Kaya nung nasa ospital talaga ko iyak Sabi ko doon sa doktora, sabi ko ganyan, kung yan huy, inabot na ng ganyan doon, hindi na ho yan makakaalis. Kasi, kumaga, kahit itapon na nila, wala na hindi na kaya ang katawan niya. Kaya pasalamat pa rin po talaga ako gawa nang nakaalis pa siya doon. Bago po umepekto yung Tapos nung gabing yun, ginigising pa talaga ng pulis yan, na sabi nga doon sa doktora, gawaan niyo ng para na magising yan kasi pa nga daw nila yung papaturo pa hindi na nga kaya gawa ng sabi naman ng doktora hindi ko ho kayang yan, ang kaya ko lang anyang gamutin yung lasing, pero po yan hindi, sabing ganyan, gawa ng pinainom ho yan ng gamot sabing ganun ng doktora, hindi ko ho kaya yan na na gisingin, sabi ng ganun ng doktora. Di inintay po nilang magising yan ng nagising naman ho yan mga na umaga na. Di na ipasok namin ng mga bandang yan doon, alas 9, alas 10 yata. Na siya. Mula noon, hindi na siya nagising hanggang umaga. Nagising siya mga na alas 5 na ng umaga. Tapos, pa yan sa akin, mama, iihi ako. Sabi ganyan, sabi ko, umihi ka. Hindi ko maigalaw yung mga binti ko. Sabi ganyan, sa sobrang sakit. Yung katatakbo niya. Oo, sa layo ng tinakbo niya. Kasi ang tinakbuhan niyan, pataas siya, tapos bigla siyang nagpababa. Nang napakalayo, sigsag ang kanyang dinaanan. Kaya siya yung sobrang sasakit ng mga binti. Pero nung time po na tumatakbo ako nun, para po ako nakalutang nun. Tapos po, habang po ako tumatakbo, piling ko po para po wala po ako naapakan, ganun.
para pong manhid po yung buong katawan ko. No. Tapos yun po, basta po yung mga nangyari po yun sa amin, halos sunod-sunod na po para sa akin yung para po naging, ang malas-malas ko po ganun. Nga po dumating po sa time na halos gusto ko na rin po nun mawala po nun kasi sabi ko kung di dahil sa akin, di maghihirap sila mama ng ganito. Kung hindi dahil sa akin, di sila ngayon nandito. Yun. Kaya yung mga time na yun, halos para po ako sinasakluban ng langit at lupa kasi halos first time po sa amin, buong pamilya, yung ganun po kalaki, kahit po sabihin mo konting oras lang po siya, malaking epekto po yun nangyari po sa amin. Tapos yun po, halos lagi ko po sinisisi po yung sarili ko. Hindi mo naman pinili yun eh. Kaya huwag mo sisihin yung sarili mo. Malay mo may plano ang Panginoon na bakit nangyari yun. Saka siguro sa maging warning sa mga kabataan, sa mga nanay na Huwag basta-basta maniniwala sa mga sinasabi ng hindi kilalang tao. Basta hindi kilala, wag basta-basta papasok sa sakyan. Kasi delikado yun pag pumasok ka sa sasakyan. Po kasi noon, Umuso yan dun noon. kilala po nila si mama. Tapos syempre po ako, pag po nalaman ko po, bata pa po kasi ako noon nalaman ko po na ospital nga po si mama. Yun. Yung dibdib ko po, yun, sumama po agad ako kasi nga po, alam naman po nila yung pangalan ni mama, ganyan. Hindi na po ako nagdalawang isip kasi po nag-aalala rin po ako kay mama. Tapos, nung pagpasok ngayon, doon na po nagsimula lahat. Pero may plano ang Panginoon sa mga may plano. Kaya na-vlog ka namin, hindi aksidente. Tsaka hindi may plano kung bakit nakaligtas ka sa dinami-daming kabataan na nakita mo dun. Nakaligtas ka. May plano ang kumbaga ang buhay daw ay parang gulong, no? Minsan nasa baba at sana pataas na tayo na yan. Sana nga po. Talagang inaano ko po sa Panginoon na matapos din po yung aming kahirapan na to. Na dumaan lang sana sa buhay namin. Sige, panalangin na tayo. Sige na pati kami ay naapektuhan sa salamat sa nyo, tulong nyo na kahit pa paano kahit paunti-unti naiibsan yung aming kahirapan. Sige, muna kami na babalik din kami at pray natin yung business na magkaroon kayo ng negosyo dito. Kasi mahirap yung negosyo nyo pag sa uling minsan may hindi pa pag maulan mahirap na talaga. Hindi na yung nadadarang tapos minsan makabalik nababasa. sa pag-aaral, makabalik ka ng normal na pag-aaral. Enjoy mo yung sarili mo, kasama mo sila mama mo. Safety to. Matagal na din ako dito. Ganda dito. Si Kuya Robin, matagal na yan dito si Kuya Robin, pero di pa yan nakidnap. Muntik pa lang. Si Kuya Robin, hindi bigilano po yan. Nakikita ko po siya sa nakikita ko po siya sa mga vlog niyo po. Kilala mo ako? Sige na, God bless po na yan. God bless din po. Papaalam na. Maraming salamat po sa inyo talaga. Pinapapanalangin din namin kayo. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba,
Kalingap Alvin. Kasama ko po si magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi niyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo. Palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya.